Hello partners! Welcome to our channel, The Hungry Partner. Ang recipe natin sa video na to ay paksiw na bangus with ampalaya. So if you're interested, keep on watching! The Hungry Partner. Alam nyo ba mga partner na ang bangus ay mayaman sa protina? And good for the heart din dahil sa taglay nitong omega 3. Na sinamahan pa natin ng ampalaya na mayaman naman sa vitamins at mga nutrients. So ano pang hinihintay natin? Let's start! Simulan na natin sa ingredients mga partner. Meron tayong 1/2 kilo of bangus. Ang kanyang partner, ang ampalaya. Hindi rin mawawala ang bawang, sibuyas, at luya. We have also 3 pieces of ceiling green. And of course, salt. Yung paminta, depende po kung lalagyan nyo. Optional naman siya. And 1 cup of vinegar. So una, hiwain muna natin ang ating ampalaya. Then, tanggalin natin ang buto. Gagamit ako ng kutsara pang alis ng mga buto. Dahil buwan na ng Mayo at piyesta na ng mga barangay sa Pampanga, ang lulutuin namin sa susunod na video ay lumpiang Shanghai but with the tofu. Watch out, partners! After maalis ang mga buto, hiwain na natin siya. Alam nyo ba na base sa pag-aaral, ang pagkain ng ampalaya ay nakakatulong na ma-reduce ang blood sugar, cholesterol level, at may mga cancer-fighting properties din ito. Ano pang hinihintay nyo? Mag-ampalaya na tayo! Lagyan natin ng asin. Tapos, hugasan natin sa tubig. Yan, nagpapabawas po yan ng pait ng ating ampalaya. Then, kunin natin yung ating luya at ating balatan. Ganito kami magbalat ng luya. So, gumagamit kami ng kutsara pang alis ng balat. Then, kunin natin ang ating bawang at ating hiwain. So, ginagawa namin dito is kinakrush namin para maghiwalay yung balat sa bawang. Yan. So, i-crush natin siya isa-isa. Tanggal na ang balat. So, mas mabilis siyang i-mince pag na-crush siya. Ang ating sibuyas. So, dahan-dahan lang. Balatan natin, then hiwain natin sa maliliit. First, hiwain din natin ang ating luya. Then ito namang ceiling green, optional kung gusto nyong hati-hatiin. Pero sa amin, nilalagay namin siya ng buo. So, ayan, na-prepare na natin ang lahat. Start na natin. Maglagay tayo ng mantika sa kawali. Of course, nabuksan na namin yung kalan. Napainit na namin. Mabilis namang uminit.
Lagay natin ang ating sibuyas. So, hintayin lang natin hanggang maghiwa-hiwalay yung sibuyas. Ayan, pwede na to. So, isunod naman natin ang bawang. Ayan, maghintay lang tayo hanggang maamoy natin yung ginisang bawang at sibuyas. So, ito na, naamoy ko na ang bawang at sibuyas. Lagay na natin ang ating ampalaya. Ayan, isutay lang natin to. And haluin, of course. Ayan, so igisa lang natin for 5 minutes. Ayan. Medyo naluluto na siya. Okay na. So ayan, simulan naman natin ang pagluluto sa ating bangus. So we start natin. Buksan natin ang ating kalan and lagay natin sa medium heat. So mabilis lang naman itong uminit. Nating ilalagay ay ang ating luya. And sunod na natin sa pagpapakulo. Sabay na natin sa pagpapakulo ang ating bangus. Mabilis lang namang maluto yung ating bangus. And next naman is ang siling green. Kumusta naman kayo dyan, partner? I hope nag-e-enjoy kayo sa video na to. If yes, please don't forget to like, subscribe, and click the bell button para mas ganahan kaming gumawa pa ng mas maraming cooking video in the future. And of course, para ma-notified naman kayo once na may bago kami. Yan, kumukulo na. So, let's add some salt. So again, depende po sa panlasa nyo ang ating paglalagay ng asin. Pwede na nating ilagay ang ating 1 cup of vinegar. Kapag naglagay po kayo ng vinegar, hindi nyo na po kailangan pang haluin. That's the time na bibilingin na lang po natin siya para maluto naman yung kabilang side. Ayan, dahan-dahan lang. Baka masira yung ating bangus. Na po lahat, so lagay na po natin ang ating ginisang ampalaya. Ayan, sinamahan na natin ang ating ginisang ampalaya na magpapasarap sa ating paksiw na bangus. Then, takpan lang po natin to and let's wait for 5 minutes. Charan! Oh my God! Wow! Ito, luto na ang ating paksiw na bangus with ampalaya. Wow! Ano pang hinihintay natin, partners? Wow! So, let's eat na! So, ayan, tikman na natin. Taste test. Gusto ko sa bangus yung chan. Kuha tayo ng bangus, ng rice, ng ampalaya, at ng konting sili. Ayan, tikman na natin. Approve. Kung nagustuhan nyo nga pala yung ating recipe, please like, subscribe, and hit the bell button. I-share nyo na rin sa mga friends nyo, guys. Lalong-lalo na dun sa mga friends nyo na hindi kumakain ng ampalaya. Baka pag napanood dito, kumain na sila ng ampalaya.